Chichirya yan eh. Chichirya ka? Anong pangalan ng chichirya? Ano malalaman yun? Alright mga katupay, andito kami ngayon si Lim sa circle mga katupay. Yun, si Limuel. At habang nagbablog kami doon sa mga kasama kong tricycle driver ay dumiretso kami dito sa Quezon City Memorial Circle mga katupay. Ayan, at subukan naming papasukin yung may sa ilalim dyan mga katupay. At kung pwede ba kami makapasok din sa loob. Siguro mga katupay, kung papayagan makapasok dyan, may dyan sigurong entrance dyan mga katupay. Right mga katupay, subukan natin puntahan doon. Tara Lims, punta tayo doon. Papasok tayo kung makakapasok tayo. Tara, una nga. Dito daan. Dito. Ikaw lang, kaya mo yan. Tumakbo, mapagod ka yan. Gusto nang pumasok ka. Okay mga katupay, nandito na kami sa pinto. Subukan namin kung makapasok na kami. Kuha ka mo muna, Big. Pero mga vaccine lang po kailangan. Ano daw kailangan? Ha? Ayun lang, di tayo makapasok mga katupay. Vaccine card kailangan mga katupay. Wala kaming dala. Sa labas na lang kami. Bawal pala pumasok pag walang vaccine card. Sayang. Ikaw Lims, may vaccine card ka? Lims, may vaccine card ka? Wala. Hindi tayo makapasok mga katupay. Yan. Balik na lang tayo. Hindi pala pwede makapasok pag walang vaccine card. Oh no! At saka mga katupay, kung gusto nyo bumili ng mga halaman, daming mga halaman dito mga katupay, mga bulaklak, ganda. Dito lang yan sa loob ng circle mga katupay. Nadaanan lang ito namin klaseng halaman mga katupay. Kung sino gustong bumili dyan, maraming halaman dito sa loob ng circle mga katupay. Klase-klase mga halaman dito. At siyempre mga katupay ay dumiretso na rin kami dito sa may playground mga katupay. May mga palaruan dito, mga bata mga katupay. Kung gusto nyo malibang yung mga anak ninyo, masyal kayo dito sa circle. Ayan, dito yung palaruan nila mga bata. Okay. Tapit tayo po.
bata naglalaro mga kapatid. Sabi. At syempre, dito yung anak ko kasama. Oh, ayan, kaya sa mga kapatid na ice cream. Lims! Saan ka punta, Lims? Ako. Ayaw mo maglaro na, Lims? Ha? Ano? Pagod na. Pagod. Pagod na daw siya mga katupay. Ay. Sabi mga bata naglalaro sa loob mga katupay. Oh. Ang saya ng mga bata dito mga katupay. Lims, baka mawala ka. Huwag mo akong iwan. Oh no! Ano tiyata mo? Dali, maglaro ka dyan, Lims. Wala ka na makalaro eh. Ano, Lims? Saya dito sa loob. Saan tayo? Lims, huwag kang humiwalay sa akin, Lims, ha? Baka mawala ka, Lims. Oh no! Dito yung mga palaruan mga bata, mga katupay. Yan. Mga bata. Ha? Mamaya. Papabili na naman ng yoyo ko. Hindi ka naman, baby. Ayan, mga kapay. Saya ng mga bata, mga kapay. Okay, mga katupay, siyempre mga katupay, nandito na kami ngayon sa circle, sa may playground, mga bata naglalaro mga bata mga katupay. Siyempre, mahula, ito nga sila. Ano nga pala pangalan mo, boy? Aaron. Ilan taon na, Aaron? 13. Ang bata na, ano? Unang-una, Aaron, idukot mo dun sa loob. No, sa loob ng pinsikan. Pagkatapos ng pinsikan, binutin mo, pagkatapos sabihin mo sa akin kung anong wala mo. Sa loob ng pinsikan. Kung anong pangalan. Anong pangalan ng chicherya. O pag nahulaan mo, may 500 pesos na ibigay sa'yo. Iguwa ko niyo, ne? Ready na. Okay, ready. Ano pangalan ulit? Aaron? Aaron, okay. 13 years old, ano? Ready? Okay, ready? O, dukot, bawal sa lipin, ha? Dukot lang. Hindi naman niya mangangagat, eh. Okay. Ano, hawak ko na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, unutin mo yun. Huwag mo isama mo na yung sirya. Huwag mo muna isama, ha? Kamay lang mo na. Ano mo? 1? Ha? 1?
Angon. Pagod pa rin, sayang ito. Mali. Ano kasi ng box? Mali. Ha? Ikaw, sali ka. Sali daw ng mga bata mga tubay. Siyempre, dito naman tayo sa playground ng mga bata mga tubay. So, sali na natin ito. Okay. Ikaw, sali ka rin. Hindi na mga nanay sumali. Mga bata na sumali. Oo. Sisirya to. Okay, galingan yung pagkula. Ayo. Yung mga nanay, sali ka, di ka sasali. Sali ka. Sali ka. Isa mo na, mother. Mother, ano pangalan mo, mother? Si Tata. Okay. Ilang taon na pala? Batang-bata. Okay, ready na? Ready na, ha? 10 seconds, ha? Okay, sige. 500 pesos na, pagnawalaan ko, ha? Okay, sumot. Ito na. O, na dyan. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Hey, anong hula mo? Anong hula mo? Titi. Pipi. Mali pa. Ulit. Isang bigla. Ya, tata. Ano na, ito kahit tayo mga hula. Sayang ko, 500. Ano ang pangalan? Jen. Ha? Jen. Del, galingan mo, ha? Kunap mo talaga ba yun, eh? 500 pesos, sige. Walang hit? Ano ba yun? Oo nga. Yung kunay. Wala mga Okay. Magpiro ka kaya ka na, sige na. Ako yan. Ano? Sige, doon ka. Baka sakali. Okay, sige. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Ano wala? Kilo? Kilo, muntik-muntik na. Ayun, mali na rin, ha? Bakit na pala mo? Kilo. Ito, dalawa. Ito, isa mo na, ha? Dito na. Mga bata. Ito, mga bata. Ikaw, sali ka. Ha? Dali, saan pa kuna dito? Ito. Okay, sali na natin yung mga tupay para na mag-ilap. Okay, 500 pag nawalan mo, ha? Okay, galingan mo. Ano nga pala pangalan, boy? Ha? Parang bata, ilang taon pero? 9 years old, mga tupay. Okay, ready na. Walang silpa na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano wala? Mali pa rin, nabanggit tayo kanina. Mali. Ayo. Ito. Sige, ito. Ano pa nga ba? Ashley po. Ashley, ilang taon Ashley? 10 years old ba ka to? Sige. Sige, wala na akong hula eh. Ipakita ko na to. Ha. Okay, 10, 9, Ash, mula kami eh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Chichirya yan eh. Chichirya ka? Anong pangalan ng Chichirya? Paano malalaman yun? Pero ginawa ka muna, di ba? Oh, anong pangalan? Moby daw. Ay ka man, sali ka. Okay, labas ko na to, ha? Dukutin mo, ilabas ko na to. Dukutin mo, ikaw yung huli. Dali, dukutin mo, ilabas mo na. Pakita mo sa kanila. Moby na yung hula mo, di ba? Moby, oh. Ilabas mo na. Moby. Mali pa rin, oh. Yan, ha, mali. Kerry. Yan, Kerry mga katupay. Wala nakaulan, sayang. lang daw yan. Sayang. O, saan kayo natin? Mga tupay. Alright mga tupay, wala pa rin nakaulan talaga mga tupay. Mga tupay, yan nandito na lang mga tupay. Sabi masaya. Inanggap na ba? Hanggang dito na lang mga tupay. At syempre, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe. Bago itong bell at click on para magkakitid ka na sa i-upload yung video mga tupay.